Dinina na ning upaya ning Saguniang Bayan ning Candaba i Mayor Rene Maglangke ay itaglus ing kayang pamalak a rehabilitasyon king karelang munisipyo. Meto nga resolusyon ing inapruban daring mayorya daring SB members anyang Lunes October 23. Mamayang dala ni Niking pangatalakad na ning 9-story building ami ponduan kapamilatan na ning multi-year funding program na ning Department of Public Works and Highways o DPWH. Yung kasantingana ay kaya tingin papangga, yung kanda pa po, ay may anutang, hindi pa anutang yung munisipyo, hindi pagkalubde po ring senador. Agpangka majority leader na ning Sangguniang Bayan ay Councilor Nelson Alonso, malwala siya ing planong italakad abayong munisipyo kaya midinan lang pwesto reng balang talapagobra at opisyal. Kempong folklore, ining Vice Mayor's Office, yapin po yung legislative building ini. Kumbaga, exclusive yan pa rin Sangguniang Bayan na yung kaya ngayon niya. Tingnan po yung kanya-kanyang cubicle, din kertang councilor. At miya-piano po ken. Samantala, bista man aprobado ni, pamurin kanu conforme ken proposed project ni Vice Mayor Resty Sibug, ampo i Councilor Rainiel Bailon. Reng sinalangsang keng resolusyon. Pero wala pong makasaad kayo ng subject matter na kaya bin demolition. Ako po balo, nung potakin technicalities issues, syempre I'm the Vice Mayor, which is hanggang din po, binyera Pisco bilang Vice Mayor, hanggang po kaya with imputation. Pero po, disagree ko because of these many reasons. Na sabi ko pin po, bakit alikubisa? Ngunang dili, nung sakaling mitalakad ka rin, balota naman din nga gana pong alos karakalan po karing LGU king buong Pilipinas. Lalawat no king itang decongestion na usanda. Agpangkasibog, dapat mi kamasaleseng public consultation uling aparte ang pisasabyan ing pamaglasak o demolition ken lumang munisipyo king aman wanda kanong rehabilitation. Ini pong issue ngayon, makanano tamong abalong agree na rin tao. Nanin pamantayan tamo na may bisa lang tanggalan me. Which is, ala naman pong akakit ko pa kasi kumbaga ala kami pong maging votation, ala kami pong tapi po itang public consultation na misan, which is keta pong live. Deta po magsalita against la din. So, Panwala na pang sibog, dapat lang ma-divert ring funds ning public works karing pending a project king balen at man kanu pursiso ing rehabilitation king municipal hall. so yako po sana, ang kanako, total nung pwede po, i-divert laretang fund, arin yung hospital, arin laretang may sabing dalan, arin laring eskwela, arin laretang mapilang pang projects na makapwedeng baka taril na pa mo, bayo tamo mamusnging aliwang proyekto. Which is naman masyadong importante, a matter of life and death in munisipyo, paraya pa mo naman tanggalan tamo sangeni. So yako itapin ka na akong opinion ka rin. Agpang naman kang Mayor Rene Maglangke, multi-year budget yaing inaprubahan na proyekto. At inya naman kanong timeline in completion date na nini. Sa ngayon, meron kaming 74 million na nabidding na per space. Susunod na taon, merong 100 milyon na ibibigay din ng Department of Public Works and Highways. Multi-year ang tawag po doon. Kung ano yung darating, gawa, tapos dugtong-dugtong. Pero target po natin, tapusin natin ito hanggang susunod na taon ng Disyembre. King pisasabihan na public consultation, sinabi ng Maglangke, akit ngan doreng talapagobra at memalen ating transaksyon king munisipyo at ere kanuburiin ning idayu king kasalungsungan ng pwesto. Ang dalhin dito sa government center sa may pansol namin. Pero ang mga tao sa kabayanan, sa poblasyon, bakit daw dadalhin sa malayo sa kanila na kung may kailangan sila ay mamamasahe pa sila? Na ilalapit ko dun sa bayan ng Santa Ana, na ilalayo ko sa pinakasentro. Kaya ang munisipyo, wala po kaming pambili ng ibang lote at wala na kaming mabibili dun sa pinakabayan. Kaya ito talaga ang lupa na nakalaan para sa munisipyo ng bayan ng Candaba. Ay na po ako sa mga kritiko. Kritiko ko, lahat ng ginawa ko ay kini-criticize nila. Pero simple lang po ang tanong ko, ayaw nyo po ba ng progreso? Ayaw nyo ng libreng pondong ibibigay ng national government para magkaroon ng magandang building na 9-story ang bayan ng Candaba na mga anak natin, mga apo natin, mga susunod na henerasyon,
ito'y magiging marka ng bayan ng Candaba na magagamit natin sa ating panunungkulan na pinapangarap natin na magandang panunungkulan na progreso po ang hangad natin sa bayan natin. Samantala, king public records ay ikuana ning CLTV 36 News king Department of Public Works and Highways Pampanga 1st District Engineering Office granted ya king Santo Cristo Construction and Trading Incorporation ing mesabing Municipal Hall Project. Akit naman king Notice of Award atin yang halos 70 million pesos a pondo ing first phase na ning proyekto. Ako yung kayong tadasuyo ay Paulo G. Santos, ating pusong makabalen.